Ayan guys, nagpalit ako ng CDI. Yan. So itong motor na ito ay hindi umandar. So ang problema ito guys, nawawala yung kuryente. Galing nito sa ignition. So ayan, dito sa ignition niya sa may coil. Ayan. So pinalitan ko na ng CDI. So pinakita sa inyo, ito ay XR150 Honda. So ayan guys, ito naman ninyo. Pandarin ko na. Ito pandarin. Yan, so yun natin, susi. Yan, kaon na. So yan, tanggal ko na yung mga kanya. So pandarin. Ayan. So one click lang guys. Yan, mandar na. Kaon na guys. Yan. Mandar na yung ating XR150. Yes.